Ayan na, tanghali na naman. Medyo nag-bibil up na naman yung trapiko dito sa EDSA Muñoz. Ayan po, southbound po yan nakikita nyo. At medyo dumadami na naman yung sasakyan. Tanghalian na naman po. Time check is 11:50 na ng tanghali. Ayan, oras de peligro na naman mga kaibigan, mga Oragon at mga Gel, mga katropang Gel. Ayan, at build up na naman yung traffic dito sa may EDSA Muñoz. Siguro all the way na naman to hanggang doon sa may Quezon Avenue or all the way hanggang naman sa may Makati. Ayan, talagang ganyan ang buhay driver sa Metro Manila. Tsaga-tsaga lang at papasaan ba't matatapos din yung traffic na yung pagdating ng hating gabi. Ayan, talagang ganyan ang buhay dito sa Metro Manila. Hindi na maiiwasan, wala na yatang solusyon niya kundi wag na magbenta ng sasakyan. Ayan, tuwan-tuwa tayo sa